Ayan, dumating na yung binili nating horn at mini driving light sa Shopee. Kararating lang. At ito, binubuksan ko na. Tignan natin. Maganda daw to. Malakas, pwede pang gulatan. Joke lang. Pasensya na, ang hirap. Isang kamay lang kasi gamit ko eh. Nagamit ko sa panghawak sa camera yung isa. Ayan siya. Ayan yung auto style horn. PIAA. Ayan, ang ganda. Tignan natin to pag kinabit na kung gaano kaganda. Tunog. Ito, tignan naman natin to. Itong Lazx Mini driving light. Magka 600 plus ko lang to nabili sa Shopee. Yan, buksan natin. Yan. Uy, may fix. Yan. Wow, ganda ng packaging. Safe na safe. May pre-pa na domino 3-way switch. Ayos. Hindi mo na kailangan palitan yung switch mo. Yung, kasi meron na. Kakabit na lang. So, ito na yung mini driving light version 2. Pwede pang magamit yung bubble wrap. Yan. Buksan na natin. Yan. Yun. Ayos. Ganda. So, may kasama pang mga saka bracket. Ayan yung bracket saka yan, ito yung ilaw. Yellow saka white. Saka yung passing niya ay white and yellow. Saka maganda dito four wires na to. Yung passing niya yung white. Yan yun. Sige, ito ay papakabit ko na. Pakabit ko na dun sa nakausap kong gumagawa. Tara, let's go. 2,000 years later. Low. Yan yung low. Ito. High. High low. Low beam. High beam.